Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-apply as a tourist visa through online, through sa sarili ninyong computer. Kaya, guys, kung may balak kayong pumunta ng Canada at mag-apply as a tourist visa, alam nyo ba na pwede kayong mag-apply through online sa sarili nyo? Hindi na kayo dumadaan pa ng agency? or any third parties. Kaya guys, huwag palagpasin ito. Website ng Canada. So type new www.cic.gc.ca. Enter. Pagkatapos niyan, i-click nyo yung English. Okay. And then, scroll down. Kung makikita nyo to service and information, nandito lahat pwede kayong mag-apply ng work dito. Pwede nyo itong basahin din. Pwede nyo dito ang citizenship na dito. So, ngayon, since ang topic natin is mag apply as a tourist visa through online, so, ganito ang gagawin natin. Ito, ang dapat niyong gagawin kung may computer kayo, kung alam niyo kung paano ng paano ang pagsikot-sikot ng computer. Kaya no need to apply in agency no need to apply using a third party if alam mo paano humawak ng computer so just follow this and darating tayo doon yan click new visit and then dating dito scroll down so may mga choices dito apply for a visitor visa, visit for children, visitors visa for worker and student. May mga choices dito. So since ang ano natin, mag apply as a tourist visa or visitor's visa, i-click natin to Apply for visitor's visa. So, yan, ganito lang yan. Basahin nyo to about the documents. May mga choices dito and number two, who can apply? So, click nyo about the documents. Pag mayroon na kayo dyan, pwede kayo niyan Scroll down nyo, basahin nyo lang lahat. Pag katapos mabasa na ito, click who can apply. Just follow the steps lang. And then, scroll down again. Nandito yung you must meet some basic requirements to get a visitor's visa. So you must have a valid travel document like a passport. So siguro alam na natin mostly sa lahat kung gusto natin mag visit papunta dito sa Canada. Yung mga common requirements. So yan. Um, scroll down tayo. Dito. Follow nyo lang ito. Basta yung mga basic requirements, yung passport, yung, siyempre yung wala kang criminal record, nandito. So, yan. Have enough money to stay. Nandito lang yan. You may also need a medical exam or a letter of invitation from someone who lives in Canada. Yeah. Kung may kakilala kayo dito or mga friends nyo ba, pwede kayong magpagawa ng letter, invite, magpapa-invite ka sa kanila. At least may alam nila na may ano ka dito. May masitihan ka dito. Yun. So, how to apply? Click next. Once, click mo na to. Basahin nyo to. Why should I apply online? Why should, why you should apply online? So, and <laughs> Basahin nyo lang yan. Nandito na yan. So, now, dito. How do you want to apply? So, now, you have to choose this. Online. Kasi pag papers yung i choose, yung video matagal. Mas mabilis ang online applications. At saka, may 60 days ka na tapusin ang application na yan. Hindi yung mag-apply ka ngayon, kailangan tapusin mo kaagad. Let's say, if you kumpleto ka na lahat, pwede mo matapos. Pero dito sa online, may 60 days kang tapusin mo bago mo masubmit to. So, yan. Yan. Basa mo yan yung instructions sa online. Click mo get instructions. And then, nandito lahat. Kailangan mo to apply online. You need a scanner or camera to create electronic copies of your documents. So, kailangan mo yan. So, kung wala ka, pwede ka manghiram, pwede ka magpunta sa ano. Magpa-scan ka sa mga ano mo, documents mo or kailangan mo ng credit card or debit card para ito magbayad sa online. Dito ka lang magbayad sa harap ng computer mo. Wala nang kuskus balungos pang iba. Hindi ka nalalabas na. Basta mayroon ka nandyan. So, read the instructions guide. So, yan. Babasahin nyo to. Ito ang babasahin ninyo pag mag-complete kayo ng application in online. Nandito lahat ang steps kung paano paano kayo mag Right? mag-complete sa application nyo. Like, susulat kung paano, anong susulat, kung nalilito. Kayo, nandyan lahat kung anong gagawin niyo So, now, so, sinabi dito, you must pay a biometrics fees when you submitted your application. Yeah. Pagkatapos ng application, when you submit this, lalabas yung price ng biometrics. Kaya, huwag kang yung mag -alala. Kasama na yung $100 na visa application plus, I guess, $85 for biometrics. Ang so, babayaran nyo lahat, $185 lang. And then, apply. Click natin, apply for visitor. Pagkatapos nyan, dito, i-require ka na mag-sign in ka to your IRCC secure account. So, now, kailangan ka mag-choose either... GCK option partner. So since ako, mayroon na ako sa GCK, so dito na ako magsa-sign in. Kung wala ka pa nito, siyempre wala ka kasi bago ka pa, mag-register ka lang. Mag-choose ka lang either GCK or sign in partner. Parehan lang yun. So ngayon, ito-choose natin ang sign in. Sign in UGCK. Now, dito sa sign in natin, kunwari sa si sign in natin yung account ko. Na dati pa yun, matagal na yun. 2008 pa. saglit lang. Ito. Hmm, Yun, click natin sign in. So, pag pagdating dito, i-click nyo yung continue. Please continue. Yun. So, terms and condition. Dito lang. I-accept nyo lang. Accept. Click accept. Nice. So, tanungin kayo kasi nung nag-fill up kayo nito tatanungin kayo diyan kung ano bang mga pang identity validation lang to so yan tapos continue lang now so guys once you have already once naka nakagawa ka ng account so ito yung account mo so it means wala ka pang na-submit nandito ito yung naka-details So view of application you submitted makikita mo lahat dito. Since na well hindi kakagawa mo lang ng account. So scroll down mo to, i-click mo 'yang don start up start an application. So apply to come to Canada. So ito, i-click mo 'yan. Tapos dito, hihingian ka ng personal reference code. Since wala ka pang personal reference code, punta tayo dito sa baba. Gagawa tayo. I do not have a personal reference code. So, ito ang gagawin nyo. So, if you, basahin nyo lang to. Sinabi dito, if you begin your application after you log into your account, you will not receive a personal reference code as the system will save your documents checklist right away. So, ito yung first step na gagawin. Usa, isa sa mga pinaka-first step sa pag-apply. Submit ng mga documents. Check nila yung eligibility tool mo, eligibility kung qualified ka. So dito mo makikita kaagad na qualified ka. Yan. Click mo yan to kung anong ina-applyin mo, either express entry, international experience, but since ang topic natin ngayon is visitor's visa, pwede kayo dito. Click mo lang yan. Tapos, itong lahat, pifill upan mo. Click next lang. For example, dito, what would you like? to do in Canada, like visit. Follow nyo lang. How long you are, are you planning? So, simply less than a month o gusto nyo bang more than a month? So, let's say, natin more than a month. So, pagkatapos, select a code kung saan kayo. Matches on your passport. Ganito, ganito. Basag, nandyan lahat. So, ito try natin. Um, select a code, matches on your passport. Okay. Lagyan natin Philippines. Ayan. Enter. What is your current on um, status? Kalagay natin nasa Pilipinas kayo. Click pa rin Philippines. So, do you have a family member in Canada? Pag natin sabihin mayroon o wala, pwede rin. So, pag natin wala. Wala. Wala kang family member dito. Yung date of birth mo, type mo lang dyan. Click next. Next, next lang. Ganon, ganon. Hanggat sa dumating tayo doon. Tapusin nyo lang to. Next, hindi ko na ipapakita kung paano tatapusin. I know nga alam nyo. Ilagay nyo lang kung ano ang tinatanong dito. At click next. Tapos pagkatapos nito, may reference code ka na. Dito na kayo. Dito nyo na ilagay ang reference codes na hiningi dito. Sa susunod yung login dito. Reference code. Yung reference code na yan, galing yan sa eligibility tools nyo. Kailangan tama yung ina-answer nyo dito. Kasi dito, dyan sila magre-refer lahat ng mga need-dators nyo dyan. Kailangan mag-coincide sa mga application mo doon. So yan, i-enter nyo lang dito. Pagkatapos ma-enter mo yan, pasok ka na doon. Okay? Now, next, scroll down lang natin. Now, dito. Dito na tayo. Ito yung application mo. Yan. Yan. At saka ito yung visitor's fee. Ito yung $100. At saka ito yung $85 for biometrics fee. Now, so in total of $185 ang babayaran mo. Either gamit ka ng credit card mo or debit card visa. Ngayon, ito yung kailangan i-upload. Dito ka mag-upload. Now, dito ka mag-upload ng mga papers mo. You have uh, 60 days to complete this. So once mayroon ka na dyan, mayroon ka na dito, click mo lang upload. Like application for visitors visa. Ito, i-click mo lang to, yung IMM5257. Fill upan mo yan at saka i-upload mo dito. So kung may tanong ka kung paano paano mag paano mag fill up nito i-refer mo lang to form visitors from application visitors visa residents made outside of Canada IMM kung but fill upan mo yan tapos click nyo upload so alam niya kung paano i-upload so basahin nyo lang ang instruction so dito may nakalagay dito not provided not provided not provided once malagay nyo na yan Okay na diyan dito, provided na 'yan. So 'yan, maka-green button na 'yan. Hindi na 'yan naka-red. So pagkatapos niyan, baba tayo, dito tayo sa supporting documents. Itong supporting documents, passport. Ang si ang ang, ang iphotocopy niyo lang 'yung biodata data ng pass, 'yung passport niyo, 'yung may picture, my date of expiry, date of birth, 'yun, 'yun lang. Pagkatapos niyan, ito, proof of means and financial support. So, dito, kiklik nyo lang itong question mark. I-upload nyo yun dito. Yung proof of means, for example, yung may property kayo, may business kayo, may trabaho kayo. Yung mga paystab nyo, payslip nyo. Dito nyo i-upload. Tapos yung digital photo required. Nandito yan, may instructions yan. May instruction dito, i-click nyo yan yan. Dalhin nyo yun sa photo Photo studio, doon kayo magpa-pictures. Alam, siguro lahat ng mga photo studios ngayon, alam na nila ang mga sizes na mga requirements. Mayroon silang sizes dito. I-click nyo lang yung, click nyo lang itong question mark, lalabas dito, dalalin nyo. At saka, karamihan alam na nila yun. At tapos upload. Tapos kunyari, uh, may ano ka, may lakad ka, pwede mo naman i-save -ano mo lang. Pagkatapos balikan mo, kinabukasan. Tapos dito, purpose of travel. Purpose of travel. Dito niyo makikita. You must submit proof of departure visa, scan a copy of your light ticket, departing Canada, your travel itinerary, sa hotel booking, proof and medical appointment. Yan, ganyan lang gagawin. Pag mayroon kayo niyan, upload niyo. Ito yung digital photo. Ito yung mga requirements niya. Temporary residence, student visa. The photo mas. Ito, take pictures niyo to dalhin nyo sa photo studio. Doon, doon kayo magpa-pictures. Itong proof of means, kailangan may bank statement kayo in the past 4 months. Bank draft in convertible currency, pay stubs, an employment letter, proof of assessment business, proof of payment of tuition. Yun, basta, basahin nyo lang yan. Tax report, basta at least mayroon kayo nito. Basta, okay lang to na ano. Portful Canadian Bank and your name if money has been transferred to Canada. Basa-basahin nyo lang. Sundin nyo lang to. Okay na yan. Paystab yan. Meron yan. So, click natin. Okay. So, now, this family information, ito. Family information. You must provide a family information. I know nga alam nyo na po paano mag-fill up nito. Easy lang. I-follow nyo lang to. Pwede nyo i-type din to sa Google. Google. Like, IMM 5645. Lalabas din yan. I-click nyo lang yun. Yun fill up guys online. Sundin nyo lang kung paano yung fill up yung name, kapatid-kapatid mo, mga kapatid ng mama mo, ganoon, mga edad-edad. Tapos upload. Dito, tapos okay na. Dito, optional lang to. Pwede nyo tong hindi na to, hindi ka na mag-apply. Hindi nyo na i-provide ito kasi optional lang. Depende na sa inyo kung mag- magano ano pa ninyo mag-fill up. Pero kung ako lang, ayoko na kasi optional lang. So now, pagkatapos nyan, mayroon na yan. Pagkatapos, bayad ka. Fee. Fees. So, pagkatapos, pagkatapos na mag-ano dito, um, pagkatapos niyan, ma-upload lahat, may lalabas dito na payment. May lalabas dito yan na payment. Uh, pay. So, i-click nyo lang yon Enter niyo yung credit card, yung details niyo At, yun. So, isiguraduhin ninyo na ang email nyo gagamitin ninyo ay yung talagang sarili nyong email adin nyo ha. Pagkatapos, doon sila, doon isisent yung resibo sa email ad nyo. At saka dito din, pwede ka mag-open, open dito back. Makikita nyo yan dito. Kaya guys, tips lang no, sa mga mag upload ng mga documents dyan. Kailangan isi-save ninyo through PDF. PDF into the lower resolution siya. Yung lower, napaka-lower niya. Kasi ang requirements ng pag upload through online, I guess, not more than 2 MB. So, medyo mababa lang. Kasi pag mataas pa sa more than 2 MB, I guess, hindi ma-upload. Kaya, bago kayo mag-scan, or, yeah, bago kayo mag-scan, isiset niya da muna yung settings into the lower rate, like, basta mababa sa 2 MB. Alright, guys? Okay, guys? And good luck. Good luck. Sana makapunta kayo dito, maka sa magandang tanawin dito sa Canada. And guys, please don't forget to subscribe. Shakoy TV.